Gago din. Tapos mamaya, sila kape na lang kayo niyan dalawa. 5 lang mo si Frank na yun. Pero yung last na. Ayan, yung 46, di ba? Tama? Yung 46, last niya. Love. Ano sasabihin mo, Carl? Ay, sabihin mo. Ito po. Hindi ka masyadong. Let's go, Philippines! Yung laro niya. Apo. Thailand, Philippines. Sino? Sino naman? Nagbayad na lahat yun? Ay, sila Mark. Go Philippines! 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 Mark, no? Mark, mag-jowa ba kayo? Ay. Lagi kayo magkano eh. Six sa'yo, tapos ano, 5 kayo siya. So, 120 at saka 100. 220. O, nililibre ka niya. Philippines! Walang pali. Mahal naglalaro ba si Jerome? Mukha yung Jerome. Jerome! Si Ryan daw. Oh, bakal to bakal. At banayan mo na talaga? Pilipinas! Go Pilipinas! Sorry. Puso! Ay. Ano? Pakulit mo. Down. 200? Dali, Ram! Wait lang, ha? Magkano binigay mo sa akin? Sorry. 220! Don't you have in your bag? Diyan lang sa kalpukan. Ito, Mark.
Mayo, tawa, nakaka-enjoy. Sergio. Oh, Tawag na, wala namang gagawin ko doon. Lahat naman ang pwede gawin, nagawa ko. nang-agaw na ako. Hindi naman ako nang-aga kasi hindi ako makapalo. Pero pag si Philippines versus Malaysia. Iya! Inside? Kaya na lang ni Jayus ka na ni JB. Sige po. Andiyan ba si JB? Opo. Ay, na natin nakadami. JB! Hey! JB! Ay, may nagsusweet. Ay, grabe, cross. Huwag mong ulisin. Ay. Hindi naman nag-shoot. Asan yung basa na? Ow! Labon! Ow! Go Philippines! Powerful! Sorry? Kulang! Nakaring camera, sorry. Lap. Malaysia, go home! Malaysia, go home! Hanggang ilan yan? 21? Sino? Saan tayo, boss? Kayo daw dala ni Sergio. Hanapin ko ba para sa Mamaya. Tapos kayo daw dalawa niyan. Kayong dalawa? Saturdays! Kayo daw dalawa niyan. Ha? Lakas naman ni Jerry, man! Bawal. Outside! Makalayo. Ay! Idol, oh. Pag pinapanood siya. Alam ko ba kayo nagtanong sa akin, tapos di na daw maglalabas. Hindi makapaglalabas. Ang ganda. Uy! Sayang. Ganda ng rotation. Kuya Jay, man pa rin ko? Ay, Hindi, joke lang. Hindi ko alam. Tayo na Sergio. saan to? Ay, hindi. Saan mo din ang sumaso? Hindi, Sergio ang takot si Jayus. Kami dalawa ni Jayus. Ano ba talaga, Jerome? Yun nga eh. Wala man ako. Diyan ka. Wala yun, no? Mamaya. Hintay mo Sergio. Sa mga tao sa kwento. Hey, Tiger! Tangina mo.
5'7", 5'7". Chicken ba yun? Tapos na? Point number 2, I want Z, Christian, Spencer, Tristan. Kayo po. Kayo. Ay, tumatawag si Coach. Hindi na naman kailangan eh. Hello, Coach! Oh. Yes. Magkano ba doon? Sige. Jerome, tanong mo nga kung magkano yung utang ni Coach Grant sa doon sa Kakatun. Lakas naman yung lubang naman! Baby, kalma! Baby, kalma! Love score!
likod, yung kanila client, nakaset yun sa atin, hindi. Yung kanila client sa likod. Hindi. Ayun pala! Ay, hindi. Walk-in kasi yun eh. Kaya, nagkakan ko. JB, after dito tayo na. Yay! Baby naman! Kayo naman. Jayus, diyan ka ulit. Okay. Jerome! 2-7. Kalma. Kalma. Oh? Ulit. Nangyari. 2 minutes lang yung na-record. Ba't namatay? Just wait lang. May bola na kayo? Feeling ko napindot dito sa... Ano? Yung kayo pa sa last. Napapagod si mami niya. Pinag-iwak ko. Pinalit ko si mami niya. Baby kalma ka. Na? Baby kalma ka. Ano? Baby kalma ka. Baby kalma. Alexa number 1. Oh! Baby kalma. Oh, number 4! Uy! Bobby DJ! Mine?